niya. Talaga makatulog si Janine, wala sukli. Bakit ba? O, dali na, nagbababa ng gulay. Sa harap ng Leslie yun magagarahe. Inmax. Sandun ka sa Tito Jun. Gagarahe yun. Ano? Laki mo na. Natrabaho ko dati. Galing Tanawan. Yo. Extra ka na sa vlog ko. Yan, mga pinamili nila oh. Kalamansi, mga gulay. Ano yun? Pakita mo muna itong loob ng ano. Tulong kayo! Dali na, sukli daw niya. Ang pera mo. 20 ba to? Oo, 15. Sarado. Sarado. Dito, May sukli pa ako, lima. Di makadaan daw yung motor eh. At Kuya Jun. Pahingi ako 5, Kuya Jun. Sukli niya. Sukli ko. Talaga makatulog si Janine, wala sukli. Bakit ba? o, dali na, nagbababa ng gulay. Si Sandy kasi nakikinig. Hoy! Ay nako, mandaw. Labas, labas! Labas muna, labas. Magutat na lang maglaro. Ha? Pakuan. Pag nabawsak na pogi ako. Allah. Ano di? Langka. Bakit? Magsisilaglagan. Nakaubusan yung ano doon, yung carrots. Ubusan yung mga carrots. Marami pa. Saan? Wala. Sinagis mo eh. Pero ba? Lagi si Jesse. Oo. Matis.
Tatlo. 30 kilos lang yan. Ayan, mabukan. Ano? Init. Sarap maghubad. Yan. Sarap mag-ano. Balik mo yun. Munggo. Meron pa? Meron pa? Nana? Kumusta? Oo. Ay. Sundin nga motor. Sa harap ng Leslie yun magagarahe. Inmax. Sundin ka sa Tito Jun. Gagarahe yung L300 niya. Wala na yung truck na kinakargaan kanina. Sa Batangas sila namamalingki. Ano? Ilang parking? Ano? Laki mo na. Natrabaho ko dati. Ang grabe. Tagig na. Tagig. Shoutout ka. Panoorin mo vlog ko. Oo. Hanapin mo sa YouTube Parin Diesel TV. Ano posisyon mo dyan? Ano posisyon mo? Ganun pa rin. Ha? Ah, si Pana na. Ito iba na. Nakakatulog. Sherwin nandyan? Tito Jun eh. Yan pala. Yun. At isasama ako nung tito ko. May ano kami ngayon. May racket lipat bahay. Kaya pa ba yun? Naiwan sa kotse, Brenta? Oo, pag nabenta mo ito, lagay sa lagan mo. Kunin ko muna yung cellphone. Ayun, kasama ko nung tito ko na magano. May nag-arkila sa kanya na lipat bahay. Naligaray ko na tong Inmax niya dito. Na-drive ko na to nung ano, galing Bicol hanggang ditong Maynila.
Ha? Pahinga pa raw eh. Na-contact na Tita Dim. Ha? Pamilya rin?